Lima, tatlo nalaglagan. Yes. Shout out agi nakaranranas ti ko agi pantag iti bunubon i-joy sinilong. Bon, nagsayatoy. Ah! Kasi ko na pipitas ko nagkakapo. Welcome back to my YouTube channel Kasinsin TV. Ayan. So namakit kita yung kasinsin na ito yung anti ko na ta. Anti na ganan. Ito ay anti talon. Tapos murtakin ni kuyang kung apan nakwa. Apang kami agi bantag iti sikka. Nasikka nga bunubon ka kasinsin ko. Kadoandak. It's a province life experience manin ka kasinsin. Na-miss ko talaga apan iti talon ko. Kinaduan ni kuyang ko. Natatapan kami, kaduandak ana, one. After the intro, intayon, 1, 2, 3, go! Manon, ayan, lupod kami. Kinataka kasi sila pa nak-ejikwa apang kami di taltalon. Malamang adato agam taltalon nun. Kat ana naman, apang kami tataagkwag, pantag tikwa. May sakit ni ayan titambak. Okay na sa matinagak talangin. Yan, so adadjay ni kuyang kunem. Adadjay! Madi yung makita ka kasinsin. Oh my gosh! Nagrigaan di magnatikwa kasi di tambak ka kasinsin. It's really an experience. Yeah, may sakit yung sasao. Tawan ni kuyang ko una ata nagrigat. Nag-intro gamit. Diba? Nagpalaing kasi murot. It's really enjoy. Ang enjoy ng ganito. At yung may experience mo itikwa. Papandital-talon na ta. Or kasas ka. No, ana. Uri ada kubid nga. Ma-stuck ijibalay. Ay naman is-stress. Atan. Yan. Nabigat ka kasi agparaup kami nga men. So tatakot kailangan namin ang magpantag. I don't know the term in Tagalog. Okay na. Sinaga ko. Hindi ba lang tayo tatakot apan tayo dyan tagsiksik ka. Apan tayo ala lagi dyan nasika daw. Ano yung tawag dyan? Bunubon. Si ate ni Aji. Nagsapa kami nga imit yung mga naman yung orason 6 kat madipay na pudot iso nga nagmayat kitang damdaman di taltaron me pray lang pwede na pala gidigsikan ni shout out ka kasi sinagi di naka-experience ni Kastoy ana napan digital talon tapos simursurot nagipanpan pagtikwa bunubon okay na matinagak ito stanita naman din against the light so yan kakasinsin ato digital talon mini matipay nga naraupan wala pa siyang tanim yan katon bigat agmula da agraup know what is raup it's something that you know char basta tanim-tanim, magtanim ay di biro. Agraot iti pagay or magtanim ng palay in Tagalog. So, nagkakadwa tayo ana hanggang damdama. Tingnan nyo ni kaririin ko gamit tatay ko. See? Tati kataltalunan mo ni. Nag-enjoy talaga ti apan titaltalon. Mas memet ito kaysa jibalay. Sana all. So ang gijima din naka-experience tata iti apan titaltalon kas dyan. Shout out kanyayo am amin anawon. Ay na. So mamaya ay magbabagka tayo ng bunubon. Ipupunta natin dito sa mga taltalon. Naman tawag ito yun. Sinilong ko na da ajay throw.
Yapan tayo di sinilong. Yung sinilong in Tagalog is yung ganyan oh. Yung yan, yung tataniman ng pagay ba? Sa magbag na lang kasi sa apan tayo talaga dyan agrarap, agsiksik ka. Hindi ko alam yung term niya sa Tagalog, basta agsiksik ka. Agikat iti bunubon. Hindi ko rin alam yung term na bunubon, so Ilocano tayo gamin kakasinsin, matikap mo agi dyan. Mamadamdama ulit. Charan! So, finally kakasinsin na dito ako. See? Yan. Ang ito agi jay, ato jikon ko naktatay nga kwa, papanan me, kinikuyang ko. Ang siksik ka dan. Pero kadamdam akat apan me, anya manon? Apan me, bagkatan agi ji bunubon, tapos yapan me, jay, talon. Remember ka kasi si Nokwa, Nokwa. Remember, kwa, napang kami man ito yan, di ba si Morotak edito yan, napan nagpainom, tiba ka, tatakot. Naman di pa na buya atin eh. Yan. So, teka ang isa da agi agsisik ka ni si nagsayaan na. Nagsayaan ka sto. Shout out talaga agi di experience iti kuwa. Di ba panti talon bastion. So mamaya agbagkat tayo, it's madi ka naman tayo nan agpantag tayo. Damdama kut numalpas lang to agsik ka. So montage pa lang. Yan ka kasinsin, nalpasan nga namanon. Nalpasan nagsik ka. Dati kami, agpantag kami, natan ni o. Ajay, kuyang ko, galati bunubon. Atan ni bunubon. Atan ni agi bunubon ka kasinsin. Agipantag kami nito sinilong. Yeah. Ha? One, sige. Kuha, yung kabil da jipatok ki Ajay, na ganan. Ay, di bunubo. Yan, so. Gana nataka si Silk ko, agbagbaga kami ba lang si bunubo.
Bale, 200 plus na yung aming nabagkat. O, di ba, iglaing agbilang. Char! Napanda dyan eh. Dyan, madi makita dyan. Madi mo dyan. Char! So, hintayo dyan niyo. Amoy aji kwa, gipanla-panla daw tayo lang ba? Di ba? Nag-basic lang mo. Kita ne, agi kwa, bunubon nga bagkaton mi apan midya ipantag mi to no. Ay panagraraop no bigat gamin. So, ipantag kami tataka sinsi. Ha, kadonda ka na. Hanggang ton bigat, hanggang pang kami agparaop ton bigat. Tatakat agprepare kami pa lang iti bunubon para enjoy panag. Naman panagraraop. Si naghagard na ko, tatay nakpatya na. So, may ulit. Kaway ka kano ane? Ah! Aman vlog atoy. Awan. Kan ka kasinsin, nuti kamen, di ba? Ato ti patoke ito Ilocanwa, no madiyo amo ti patoke, madiyo naranasan ko. Sorry. Mayat. Agi kabel kami titi bunubon tayapan midjay natawag iti nga to gaminan. Made, tangkig. Tangkig ba din nga to? Di ba? Mag nga to term kasi ti pure Ilocano talaga. Sanyo napitpita ko ni sta talaga no experience sa taltalon dapat kinapitak ka na. So apan kami agi kabel ti bunubon ito ni. Di ba mapan di bunubonan? Ay mapan di bunubonan. Apan jinwa. Tayon. Ito, isang nga lang taro makita tarakya tilang kau. Iti an agard anti ko ani patoke. Ata ubon na lang makita na. Hindi kasta ni. Mayat. Ata ni Aji bunubon nga bagkatan mi anon. Si. Adupay. Hindi ko yang ko ni kasla ko nga agipalpala daw lang bunubon. Yapan mit to. Kasi yapan mit nga to. Chay. So bilang kami man kakasinsin. So napuno na kasinsin yung ating patoke. Yapan damanan ijay. Yan. Kasi hindi ka kasi sinagbilang. Baitos. Tsa! Lima, tatlo na naglagan. Yes! Shout out Agiji nakaranranas ti ko agipantag iti bunubon ijay sinilong. Yes. Picture! 1, 2, siya bahala dito. Nagsaya to. Namdaman man. So, sure,
kakasinsin, I'm back! Ate yun, ito na yung ating next day ba? Second day tayo kakasinsin ka, tataka kakasinsin ka, agpara up kami, one, ayawon. Di kalman kat nalbas kami nga nagipantag ti bonobon, iji, sinsini lang so tataka kakasinsin ka, apan ko kitan agi agrara up, one. Actually, ginawa ko tong vlog na to para naman na anya manon, tatno agi madi naka-experience iti mapan ito, ayan ti bukbuki, dito ayan ti taltalon kukwa. Makita dati experience si taltalon kas jay one. So, damdama kasi sa apan tayo ayan ti ko agrara up ta adu da jayon ni. Jayon. So, intayon ka kasinsin. Sharon, ayan ka kasinsin dato ako. Di ba? Tatay after nagnak jayon ti naman adyo yon. Tambak. Dato ako na yan ti taltalon non. Taltalon malaman. So, ito yung ating second day di kalman ket nalpasak nga nagipantag ti bonobon and ngayon ay nagrara up na sila. Yan. Kaway kayo ano eh. This is a province life experience vlog. Kakasinsin. So, ato ay kasi tikwa, iti buhay mi iti probinsya. Yes. So, shoutout iti madi nga naka-experience iti agra-up ba? You know what's ra-up? Yun ang nagra-up. Ano di kalkal man ibagak kanya yung agra-up kakastani. Hindi ko siya ma-explain. In Tagalog. Basta in term is sa Ilocano is agra-up. Magtanim. Kasyan. Yeah, sa kakadwa tayong gana damdam mga kasinsin. Ito lang yung part 2 ng ating vlog kahapon. So, kaduan da kakasinsin hanggang damdam. Nagme talaga tapan ti taltalon kakasinsin. Talaga nga mamimiss ko ti mapan ti taltalon tanay may stick na di ba? May stick. May stick na di balay. So, So habang agin ina na ako, ag-shoutout nakpay lang. So adi kasi yung baka kanyayo di kalman, I promise na i-shoutout ko kayo yung pinost ko sa FB page natin. Pero namili lang ako kakasinsin, yung bagak mo sinabi ko doon na ay mamimili ako ng 10, first 10 kasi nung nagadugamin ko ay na baka maboring kayo no, nagaduti basa ka ipa-shoutout ko. So agi yung mga susunod kong i-shoutout is doon sa susunod kong mga vlogs. So ito na yung shoutout ko for this vlogs kakasinsin. First time ko ag-shoutout to taltalon. So, shoutout. First to shoutout ay kay Edmar J. Huff ng Delphine Albano Isabela. Shoutout sa'yo. Next is shoutout to El Parovic Sales ng Santiago City, Isabela. Shoutout. Shoutout also to Jasmine Gutgutaw of Burgos, Isabela. Next is shoutout to Marvin Campos of Manila. Next is shoutout to Agnes Domrique. Hindi mo naman sinabi yung place mo. Next is shoutout to my top fan Jessica Veracion ng Tagum City, Davao. Next is shoutout to Marife Corpus of Sultan Kudarat. Shoutout sa'yo. Next is shoutout to Lian Fontanilla ng Herona Tarlac. Shoutout. And next is shoutout to Kimberly of Nueva Vizcaya. And last but not the least, shoutout to Sunshine Acosta ng City of Kawayan, Isabela. So, dito yung shoutout ko tatakasinsin. Taan ko Yung mga hindi ko na shoutout ngayon ay isa-shoutout ko sa susunod na vlogs. Yes! And maraming salamat sa patuloy na suporta. So, ato ni dapat ko talaga tatalon. Kung mapapansin nyo, ito yung aking third provincial vlog. Nabuyayo mo siguro agi dito dumapay nga province life experience vlogs ko. So, i-visit nyo lang sa aking YouTube channel. So, kakadwa tayo pa yung gana damdama kakasinsin. Bye-bye! Mamaya ulit! Ilimiket na suline panbantay tiin ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan. So, kita kakasinsin agi di bunubon pay lang ni madi pay lang naraupan. So, ganyan siya kasinsin ata di pantag medical man. Kat agi jay agraraup. See, kita nyo Kita agi jay. So, kita nyo matket ko ti agraup pero matik talaga amo ag tugtugkol baka gamali na ijayan ti distance na kas jay kakasinsin so.
Ano to lang talaga para ako Agi babati bunubon no sobra ijaya pankot tane. Tane babae talungog. Buwan. Ta kurang sapay ka na di bunubon din imbagana ni kuyang ko di ka na. So kakadwa tayo na takasinsin hanggang madikbay malpas sa ating vlog. Sa atin kakasinsin try ko itag mula uray kasi sa no. Sabay talaga ang mutik ko Si agra up. Sorry. Nagpuskol mo time. Saggay siya lang nga po, sagdudwak si Jai. Pagid mo aber may, itinay. Sagad mo Ta. Oh, di ba nakaduak mo to? Nakapoy, naglaap. Dinamaw. Kita magiging kanto rin, nagdalaing. Ang data, oy. Ito talaga mo kasing scene, pero experience ko talaga. So yan, kakasinsin, dito na nagtatapos ang aking vlog for today. May samahan nga province life experience vlog, kakasinsin ko. Sana na-enjoy nyo yan. Kakasinsin na ito, nagmet talaga ti angin. Ito yun ayan, ti away, may kakasinsin. So ayan, ulitikmanan, maraming salamat sa patuloy na suporta. Yung mga bago pa lang sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the bell notification tap no ma-update kay kankarante videos natin kasinsin nyo. One, cut! See you on my next vlogs. I love you all, kakasinsin. Bye!